Boy, Oh. kita mo yung pormali doon sa puno yun. Purmatan. Pipapanan yaw. Pagpapakaduan ni George, di balayaw. Agarim ka nung kanimik train. Ana? Agaram suna? At ang porma? What? Di pa naman nagsig ka. Ano boy? Nasigyan mo di pa utang mom? Hindi nga nag-reply. Wala. May tamurog pa. Taga, madanagan. At yung mga tikal din ni Dims. Ano naman tuya? Mabisin ni. Na. Di lang maasin. Atin eh. Madi ata. Tananana mata. Unay, wala na sumarangsang ay panagalngal na. Nakapustiso pa yata boy. Dagad di kalding nga nakapustisaw. Ikit dam. Naman mo. Naman ako eh. Sky place ka ba ita? Kagatin mo ang break mo kung nadang rin. Nice. Uka nga, di na makatututor mga. Kailangan sub-subwanan. Sobrang bula! Grabing bula naman yan, parang wala nang katapusan. Bakit kaya ngayon ko lang nakita itong product na to? Sa tagal ko na naghahanap ng ganitong ka-shampoo. Dito ko lang pala makikita. Pinakikilala ko nga pala itong GR4 ka-shampoo. Extremely foamy ka shampoo na siguradong magpapalinis sa inaalagaan mong sasakyan. Ang dami ko nang nagamit na ibang brand, pero dito lang ako napabilib. Kasi tingnan mo naman, isang buong sasakyan yung kaya niyang malinisan. At may sobra pa yan ha. At parang ulap na nga sa bula kung ikukumpara mo sa ibang brand. Ang kagandahan pa nito, meron na rin itong Canova Wax. Kaya pag binanlawan mo ang sasakyan mo, siguradong magiging magintab agad yan. Kaya kung gusto mo rin ng mabula at mabisa na panlinis sa alaga mong sasakyan, ano pang hinihintay mo? Check out mo na yan! Nice. Uka nga, di na makatututor mga. Kailangan sub-subwanan. Pili, mas kayat na pa yata kayo sa atin eh, bulong. Siyempre ating dalasan na katawam. Kung kamat ah. Makatututor mo, saka mo makaibos mo. Muli ka ah. Ang galing ah. Very good. Kasing amo mo talaga ni Dimsey. Amo mo talaga. Natangro eh. Hindi na kahit ato bulong. Ibusin nama. Akyat. Bisan mo. Left. Right. Up. Down. Up. 3. Oh, very good. Sinig ka mapapaitan ng boy. Di ka galawad ta. Nagadog tatakaw kaldeng. Naspak ka. Tunan na. Sika mo na kayo mo sa matimirinda mo. Pumay mo tunon. Oo. Tunan. Baka kuwakat ta. Kasakit ka. Hindi mo na chichirya. What? Ha? Chichirya. Naging masom? O yan, Dre, simula ko na ipakpakan ng kikirya. Baka kabato ata. Kalding ang kabataw. Apay niya, tao. Sige, kasakit ata. Apay, pati kalding, dapat break na. Boy, Oh. kita mo yung pormali doon sa puno yun.
mga purmatan. Kape pa pananyaw. Met malati pormak. Gwapo mo lang. Gwapo ah. Suwensi ka, nagwapo. Nagwapo ka nga pamugingan. Ingit kayo lang ata, wanti kasi yung nga porma. No, isuot yung ato, madi mo lang bagay kanya yun. Pangkanya lang nga talaga. Tama ka ta, best friend. Kurang lang ang atang lungon lang ano eh. Dres, pero kay kalding ko na eh. Kamuhan niya ma. Nay, Yung tumay talay, damdamatan na, papaitan natin. papakamumuto yun. Pasalamat ka ba ata, pinakami ni Baak. Tatay pa mabisin nata. Maya mula trip mo tatangal daw adim say. Agar arbis na sunglass ka pa. Parehas kayo lang ang mulo ka tikadwam. Wala ka din ba kang situso tatan. No kaya mo magkag-shits ka mat ah. O ni orti shades ko. Nudal lang kituladin kayo mit ah. Napipapanan niyo ya, na nakarubot kayo. Stop it, arubot mo na eh. Tapok-tapok pa, hindi sa pinalaban at kalugong mo. Nakapipidot ang mata, long sleeve mo ata. Pagkapinidot mo lang di kampusan to ata kay. Pagpapakadwan ni George, di balayaw. Agarim ka nung kanimit train. Ana! Agaram suna! Ata ka porma! What? Di pa naman nagsig ka. Nilakit din ni Andresen. Sulagang kahit budget ko ating porma. Ayong gaya ang radya ni ading budget balayaw. Wow, energy balay. Paya, haranaam. Mabalin bang haranain ni ading mo? Tuso na ada gamin eh. Bakang may sabit jayat ko. Punay ta may sabit nga natin George. Mati ka pala matikas tamay. Nilakit ni Bakin. Dimla gamin ang magaram eh. So nga kasta ka. Buong best friend, tara kong tababaya ta. Madisla ka niya ta. Pahikas lang kanyayaw nga napuskultiro pa na. Oray papabay nandan, sigrat ta. Kung nataga ron, try and try until you succeed. Boy, nagpaiso mo yung bagam. Numnos kayo gibaga tikas jay. Try and try until you succeed. Made. Ha? Try and try until you die, mabalimpay. Nilakit din ni Bayaw to Ben. What? Awan sakit itiwala makanyak. Ayaw. Grace, kasarak ka tibayaw mo. Yudon baker. Dudon bakit? Baka dudon balang ko na ma. Kita man eh. Puro mang, madi mapagkatiwalaan. Kasi snatcher, di divisoria to. May nakasta-kasta Andres. Baka ipagmalaki nakto di kabsat mo. Kana ko mamati pag malaki na kanyam. Dres, tata, nag-lengk kan tata. Saka nag-lengk kan gitara. Saan? Yan ang mamati at ang itsura. Sila dudon sa ba? Uy, sampulan na kata. Sige man, sampulan ng mga rod. Talaga mamati ak. Di man best friend, sampulan man. Sige man lang yan, 10 lang ka. Oras nga nagtuyo na pigsa. Sardang mo atan. Intro pa lang ayan. Boy. Nang gitara boy. Hindi man nakawagaw na Alam niya siya. nakangiti. Isa mo. Boses na, boy. May boses na. Ilang beses na rin Madi ka sumangsangong, madi dismayak eh. Saka medyo hindi madi bugkoy ti sangaw mo. Madilaw na ita maditi. di Aw na. Boy ah. May boses na boy. ating Madi ka sumangsangong, madi-distract ka eh. May boses na. Yung ngayon, sa lalumot. Kaso bumansit eh. Hindi ka naman tako may lang kami na. Katawang na best friend mo, ilaglag na ka na best friend mo eh. Siyempre, nakala. tawaan na mo. Nag-lengk peso na eh. Hinto tayo Boy, namiss boy. sa huli. Ngayon niya. Akala na sika. Itsura lang di madi eh. Babalik pa rin sa'ya. Nay! Guru! Ay! Aeroplano kaya wala Patin sa akin, kaya ito tayo to. Matinaksa kang kantan.